siya. Pwedeng mag-take out there. Sobrang cute niya. So, ayan siya. So, pasok tayo sa loob. So, parang siyang cafe na restaurant. Sobrang ganda niya. And sobrang affordable din naman yung prices. Sobrang cute, diba? Ito mo, wala. Cupcakes. Ayan. They serve mga Thai mango. Ito yung sikat sa Thailand ngayon. Tapos yun yung mga menu nila. Ito yung mga chairs nila. See? Sobrang cute talaga dito. Meron din sila souvenir shop. Kasi maraming floor siya, mami. Yeah, meron sa taas. Meron din sa baba. But I think yung souvenir shop nandun sa baba. So, ayan. Ito, some of the souvenirs na you can see once you enter. Ano to? Magnet. Tapos keychains. Yan. May mga pillows, laptop cases. Diba? Sobrang cute dito. Hello Kitty House. Sa Rio, Bangkok. Okay. Game na. So, yan. Na-order na kami ng mga mami. Sobrang Instagram ready niya, guys. Dito kami nagpupo sa pink machine. Let's go around later na lang. Ha? Let's go around later na lang. Okay. So, ito yung ano to, mami? Milk tea na may pearl? Ay, hindi. With gel. Milk tea with gel. Tapos, this one is the red velvet I ordered. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Pati tissue, mami. Oh, diba? Every detail counts. Sobrang cute. Okay, this one is the one I ordered. Hello, Daniel. Sino si Daniel? Jowa niya? Hindi, si Daniel yung name nung drink. Hello, Daniel. Tapos something Hawaii, blue Hawaii. So, yan siya. Hindi nga siya. Cute na. Hindi siya the usual. Ay, iuwi ko yung baso, mami. Ang cute to. Diyan. Wow, yeah. So, ayun. Tapos na kami kumain, guys. Nag-iikot lang kami dito sa mismong area. Nakakatuwa. Sobrang cute. And sobrang ako. Kasi pink na pink talaga siya. Tsaka lumaki din naman ako na nag-Hello Kitty before. Sobrang cute, oh. Ay, ang cute. Ano to? Candy. Ay, hindi. Design lang siya. Ang ganda dito. Para siyang hall. Pwede ka mag-birthday dito. Kung yayamanin ka at magbabangka ka, gusto mo mag-celebrate, pwede ka dito. Kasi yung nanay ko, pwede sa crib siya. Ayun. Pinto ka. Para siyang hall. Okay. Hindi, lower ground, di ba? So, ano to? Okay. Gift shop. Sa baba na lang. Bag tag. Gusto ko yung bag tag. For 450 times 1.65. Magkano siya? Okay. Baba tayo. Sa lower ground. Feel ko mas malaki dun sa lower ground kasi may shopping, may spa. Malaki yung area ni Hello Kitty dito. Ito yung mga bagay na wala si Philippines. Oh my God. Okay lang din naman. Para malibot mo din yung ibang bansa, diba? Ang cute! Ang cute! Uy, Diyos ko, buhay pa pala ang mga panahon. Not for sale. Limited lang siya. Walang siya makikita. Binibigyan mo ako dati ng mga watch niya eh. Hello Kitty. Ang cute. Welcome. Sawadee ka. Ano yan? Bag. Ang cute. Lunchbox. Baking stuff. Ang cute. OMG. Ang cute dito, mami. Oh. May raketa sila. Hello. Dito. Kapit ka dito. Nandito kami ngayon sa Siam Square. Ano siya?
Dito yung Hello Kitty Village. Tapos, napagtanto ko na pag tumawid ka lang or pumasok ka sa loob ng mall, nandito na din yung Line Village. Kasi gusto pumunta ni Mami sa Line Village. And guys, alam niyo ba, sobrang gaganda ng mga damit dito. See, sobrang gaganda ng mga damit dito. Pero wala kasi ako sa wish ang bumili ng mga damit. Kasi hindi ko naman yan masusuot sa atin. Unless dress. Yung mga dress kasi dito bongga eh. Parang alam mo yung mga sinusuot nila Jennie ng Blackpink kung perform sila. Mga ganong klaseng damit. Eh, alam niyo naman ako, ganito lang. Pa-shorts lang. So, bumili lang ako ng tank top dun sa Route 5 Village. Ay, Route 5 Village. Route 5 Market. So, yan. Nasa Line Village siya. Hello, Line Village! Ano? Except for the theme parts mo. Medyo mahal kasi yung theme park nila. Nasa 1-2. Nung tinignan ko siya sa Cloak. So, dito na lang tayo. Sabi ko, sa mga ganito na lang kami. Cute. Mahal, 1 time. Ito, power bank. Ah, hindi. Ballpen, USB, camera. Coco na walang pila. Wala siyang pila, oh. Wala. Yung sa atin, di mo alam bakit nagtatagal sila dyan sa Coco. Dito walang pila, beshi. Ngayon, punta tayo sa Even Boy. Yan. I think puro siya body care, skincare, makeup, lahat na. Galing kami kanina sa isang store niya, pero hindi ko masyadong tinignan na. So, check natin dito. Dito siya, guys. Naka 80% off siya. Not sure lang kung lahat. Pero, sana, may sabihin ko naka 80%. Tingnan natin kung makakabili tayo. นะคะเฉพาะนาทีทองรอบนี้เท่านั้นนะคะและในของเราที่ชีและพวกนาทีทองของเราค่ะนาทีทองนาทีพิเศษรอไปต้องจาก Lahat na, MAC, NYX, skincare. Ala, lahat nandito. มาด้วยกันหาได้คือน้อยที่อาชีพ บ้านเป็นแถมฟรีด้วยนะ Lahat ng makeup nandito. Clinique, makeup studio, benefit nurse. Oh my God. That's worth it. Hanap tayo ng cheap lang na pasok sa banga. Na ano, kunyari ito, 89 baht lang siya. So, mura lang din siya. Marami dito. Gusto ko actually Thailand brand para alam niyo yun, sulit. Hindi yung makikita mo rin siya sa ibang country. I mean sa atin specifically. Hanap tayo. Hey, this one, it's very cheap. Bronze blue, 95 ka. Mura lang siya. It's very cheap. Oh, 99 baht. Hi guys! Nasa hotel na ulit kami. Ulit. And nakapag-check out na rin kami. So, ayusin lang namin yung pinamili namin. Yan. Tsaka yung pinamili ko. Ang dami kong gustong i-share sa inyo. Sorry, hindi na ako nakapag-vlog dun sa, ano to? Eve and Boy, kung saan maraming makeup. I mean, lahat ng makeup line nandun. Be it luxury makeup, be it cheap makeup, lahat talaga nandun. As in, ang ganda-ganda. Tapos, ang daming tao. Siyempre, puro girl, laluz, and mga becs na sobrang nakakatuwa. Kasi sobrang mura lang niya, guys. As in, ang mura lang niya. Nakakatuwa talaga. Medyo konti lang naman yung binili ko. And, in-opt ko, bumili ng products na dito sa Thailand ginawa so that we can try. Na alam natin kung anong babalikan at hahanapin natin pagbalik natin dito ulit sa Thailand. So, there. Yun lang naman. And the rest, puro pasalubong na food yung binili ko. So, I will be doing a haul siguro once I get back to Manila, which is tomorrow. Yeah, tomorrow.
And kasi yung flight namin is tonight. Tapos nabalik na namin tomorrow morning kay Manila. So, ayun na guys. I'll be back in a while. Mag-aayos na tayo ng gamit. Above your seat, immediately move the mask towards you. Place the mask over nose and mouth with a headband tightly around your head and release normally. Remember to place your own mask first before assisting others under your care. Your life vest is found under your seat on water landing. Remove sharp objects from your body.